안녕하세요. 감사합니다. 나는 코카론들이야. Kauban ko ang Koreana. Nagbaligya siya diri ako kon. Ahos sa Bombay. Te, kamusta ka na te? Kamusta na yung pamaligya niya? Kamusta na yung papaligya niya mong insinso? Karon, tuduan ta niya. Kung saan magkuha ng ahos. Sa itikon sa ahos. Kung saan pagkuha sa ahos, pagkalang ko. Iputol-putol na yung house. Naigagpay ng house. Naidagko na house. Tapila na siya rin. Tapila mo liga ni. 130. Mana siya ante. Te. Kamusta na yung kaning te? Mana si Piwix na pa. Namalit sila karoon na rin. Nagkan kayo magbisita rin. Namaligyan siya Bombay yung ahos. Koreanang mamaligag ahos. Ayaw pala nila, oh. Oh. Uy! Kada kop may gilaga. Kop may gilaga niya. Ay, yung mga itlog, ano, kit-kito na niya. Halo mo niya. Mukit-kit ang itlog ang gilaga. Kadiri sa pangkiruhan karon. Ilang gidakop ang ilang kariya. Takpo na mong ilang ka. Sulod na to daw, eh. Tiga tayo na to dyan, maron. Wala na. Panadakpa ng ilaga, ning sulod sa bangag. Malas siyang amahan sa ilaga. Kaya, kumusta ka na dudong Cobra? Okay na. Kamusta nagniwang magkakaroon? Pinakakaulaga. Nagkakaon siya kilaga, mong niwang na kaysa sa karanan. Wala siya tiyan. Gamay na kagtiyan si dudong Cobra. Oh. Tuwa ko rin kaya tigpalayag insinso niya. Sir, kamusta ang pagpalayag insinso, sir? Gapon. Kaya ka rin, Okay kayo. Grabing pagpurot ni mo, sir. Sige ka, kaubing ka, sir. Kamusta pagkaon mo na, sir? O sa paligyan mo, sir? Lamig kayo. Lamig kayo na. Siya baligyan rin nga balas. Ayuta. Ang paraasa na yuta, sir. Sir, paraasa yuta, sir. Pagwapo. Pampagwapo. Kung imong naong mo daghag pugas, butangig yuta para mo tubo. Ay, naipampawer sa Dragon Ball. Dragon Ball rin. Si Lala ito, Lala si... Matatakay lang kay... Mana siya ang babae rin nga straight kay buhok, marag silhig lanot. Kamusta na ka, sir? Sir, bye-bye, sir, bye-bye. Naka sa TV, sir, naka sa TV, sir. Tinapatral. Oo. Sir, nasa ka nagpabuhat og ngipon, sir? Street kayo mong marpil, sir. Kare, mo ni silang lang. Hi. Kamusta na ka lang? Okay kayo. Okay na. Orang dili okay mo hang now. Okay na ka rin. Okay kayo. Sige, salamat kayo. Wala naman. Kamsahamnida. Si Mami Annalyn, happy birthday Mami Annalyn. Kuya ka nagbitpit na siya. Nagpitpit siya. Namalit si Mami Annalyn o kilaga. Kare, mo na yung Koreana nga tinuod. Tinuod. Sarang iyo, yubusyo. Wala. Upa, upa. Hilig siya upa. Upa. Bantog na nagniwang kasigig upa. Kasi ikaw ba mo nag-upa? Asa si Junior. Bantog na payata ka si Junior. Sige sila upa. Gabi pagliwang ni Bill. Mani tinuod na Koreana oh. Kamay kayo mata niya oh. Oh. Kamay kayo mata, lapad kayo noong. Dangas pa yung kayo. Pitira. Kaya mo ulay na ko.
Kaya ano? Mani ang kauban sa magupa. Narito sa pika si Dirong Cobra. Oo. Dirong Cobra, kumusta na kaya? Okay na. Idaga ng ilaga, kaya nahadlok sa mo. Muna siyang amahan sa ilaga. Baligyan nila para sa bata. Oh. Kaya baligyan nila ko is. Ano nga sa'yo? Kumusta mo?